Sinimulan nitong August 19 ng Police Regional Office 3 o PRO3 ang week-long Regional Directors Marksmanship Challenge sa Bacolor Practical Shooting Range sa pangunguna ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. Kabilang sa mga kalahok sa kompetisyon ang mga tauhan ng PRO3 at mga sibilyang mahilig sa shooting sports. Ito yung marksmanship challenge natin. This is in line with the directive of the PNP na dapat yung kapulisan natin dapat ready, magaling dapat tayong pumutok para in case of any eventualities, pag may tao nangangailangan ng responde, preparado tayo. Ito yung nakapaloob naman sa first pillar ng ating Chief PNP, yung swift and aggressive police service. So part nito, part to ng capacity building. So dito sa Central Luzon, we're ensuring that all our policemen are qualified marksmanship expert. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kakayahan ng mga pulis at sabay na isulong ang pagtutulungan kasama ang publiko. Sa pamamagitan ng mga programang gaya nito, patuloy na tinutupad ng PRO3 ang direksyon ng PNP Chief Police General Nicolas Torre III tungo sa pagkakaroon ng isang highly capable at future-ready police force na handang harapin ang iba't ibang operasyon at pangangailangan ng komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.